Alam ko marami sa inyo naghihintay na itong gaming laptop na ito. Ito na yung ating unboxing and overview para sa Ideapad Gaming 3i na kaka-announce lang ni Lenovo. So gusto ko magpasalamat kay Lenovo Philippines kasi ito, tayo yung parang unang makakita dito sa PH kung anong itsura ng Gaming 3i. So samahan nyo ako i-unbox na natin to. Excited na ako, so ibibigay ko sa inyo yung details mamaya. Pero bago yan, kung bago ka lang sa channel na ito, huwag mo kalimutang mag-subscribe kasi marami kaming laptop reviews na dadating soon. So ito na nga, yung Ideapad Gaming 3i. What's up mga play? Ako yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights, at mga unboxing. So ayun nga, ito na yung Ideapad Gaming 3i na pinakihintay nyo. Bago natin simulan yung unboxing para sa Ideapad Gaming 3i, yung price nga pala nito is 46,995 pesos. Also, meron silang promotion ngayon kung saan kapag nag-pre-order ka ng gaming laptop na ito, makakuha ka ng backpack, M100 gaming mouse at K300 na keyboard. So ilalagay ko na lang yung promotion dyan sa link sa video description para matignan nyo siya. So simulan na natin yung pag-unbox sa product na ito. Yung version or yung variant na meron tayo ngayon is yung i7 10th gen processor ni Intel, 8GB DDR4 memory, at saka 1650 Ti na GPU. So nakalista na yan ngayon, dapat makikita nyo siya yung specs niya ngayon. So ito na yung mismong laptop, naka-cover siya ng foam at meron rin siya nung kanyang power cable para sa ating adapter at yung ating mismong Lenovo adapter. So 135 watts adapter to. So hindi naman siya masyadong hassle bit-bitin kasi medyo maliit lang siya and also magaan. Tama lang yung size niya para sa laptop na ito. So yan na yung mga kasamang items bukod dun sa mga freebies na makukuha nyo kung magpi-pre-order kayo. And ito na yung mismong laptop. So tanggalin lang natin siya sa foam. At ayan. So ito na yung Ideapad Gaming 3i ni Lenovo. Tignan muna natin yung labas bago natin buksan tong laptop na ito. Unang-una may kita nyo is yung kanyang Onyx Black na color. Available rin to sa Chameleon Blue, which is nga daw yung mas maganda, sabi dun sa interview natin last time, which is pwede yung mapanood dito. Kasi pag ginagalaw-galaw nyo lang raw yun at natatamaan siya ng araw or ng ilaw is parang nagbabago-bago yung shade ng blue niya. Pero anyway, meron tayo ng Onyx Black version. Makikita nyo rin na iniba nila yung aesthetics or yung design nila based sa previous gen nila, which is yung, I think, yung predecessor nito is yung L340 Gaming. Ngayon, nagdagdag sila ng edges at saka ng mga parang slight gaming aesthetics dito sa laptop na ito. Same lang rin dun sa mga ibang Legion lineup na nirelease nila ngayon. So, makikita naman natin sa likod, meron tong rubber feet, isang mahaba sa baba at dalawa dito sa taas. At yung ating vent holes para sa intake. Sa hinge naman nito, dito natin makikita yung exhaust ng laptop na ito at meron ring Ideapad Gaming na engraving sa likod nito. Sa I/O naman, unahin natin sa gilid na to, makikita natin yung vent holes para sa exhaust at saka yung USB Type-A port natin dito. Sa unahan lang nun is yung ating speaker holes para sa ating speakers. So meron rin yan sa kabilang gilid. Dito naman sa gilid na to, meron tayong LED indicators, 3.5mm jack or port, a USB Type-C port, isang USB Type-A port, HDMI port, Ethernet port, at saka yung ating charging port para sa ating charger. So yan yung I/O ng laptop na ito. So dalawang USB, isang Type-C, tsaka Ethernet port, plus may extra display output pa kayo. So decent naman yung I/O niya so far. So ito na yung loob ng laptop. Unahin natin sa taas pababa para ma-overview natin siya ng maayos. Unahin natin dito sa webcam. Meron tayong 720p webcam with privacy shutter nga ni Lenovo. So physical cover to, ibig sabihin hindi siya ma-access remotely or ma-hack yung kahit ma-hack yung software nyo is safe pa rin kayo kasi meron nga physical cover na nagko-cover sa mismong webcam. Dito naman sa ating panel or sa screen, meron tong 120Hz screen, saktong-sakto sa mga gamers natin dyan. And also meron tong 1080p 15.6 Full HD IPS panel. So since overview lang to at hindi pa to yung official review, I think okay na okay pa rin yung panel nito for gaming and slight content creation. Pero malalaman natin yan sa official review natin dito sa channel na to
soon. Next naman is yung ating hinge. Makikita natin dito, meron siyang Ideapad Gaming na logo rin or branding na makikita nyo dyan. At dyan rin nakalocate yung exhaust natin na minention ko kanina. Sa baba naman nun is yung ating power button na meron na ring LED indicator sa gitna. So, nagbiblink yan kapag may nangyari or drive activity dito sa laptop na ito. Next naman, equipped din to ng Legion True Strike keyboard. Ito yung bagong keyboard nila which is in-implement nila sa mga ibang Legion lineup rin na nirelease nila ngayon. Basically, ito raw yung improved version ng mga past gaming notebooks or gaming laptops nila dahil mas maganda raw yung key travel nito at saka curve yung kanyang keys, making it a better experience for gaming and typing. Sa baba naman ng keyboard, makikita natin yung ating touchpad. Hindi naman siya masyadong malaki. Hindi rin siya masyadong maliit, pero naka-offset siya sa left side ng laptop na ito. So, ibig sabihin, hindi siya naka-gitna. Integrated din yung left and right clicks nito. So, ibig sabihin, hindi nakalitaw or walang physical buttons para sa left and right click. So far, responsive naman yung touchpad at wala naman ako napapansin na delays sa kanya. Meron din nga palang Lenovo tag ulit dito sa loob ng laptop. So, dalawa yan, bali sa loob at saka sa labas. So, ayan na yung ating overview and unboxing para sa Ideapad Gaming 3i. Since hindi pa to yung full review or official review natin as of now at hindi rin pa tayo makakapag-benchmarks, paglalaruan muna natin siya ng onte para makita nyo pa kung anong meron dito sa laptop na ito. Unahin natin sa kanyang webcam or camera test. So, ito na yung ating camera test or webcam test. Makikita nyo ngayon na meron tayong 720p webcam nga na may 0.9 megapixel na lens or yung nga, camera. So far, okay naman siya. Kita naman yung mukha ko, malinaw naman siya so far. So, itetest na rin siya sa worst case scenario which is yung walang ilaw. Yun lagi natin ginagawa dito sa channel na ito. Ayan, so may blue light pa tayo. Tanggal rin natin yung blue light. Ayan, so yung ilaw lang na nakikita nyo ngayon is galing sa screen mismo nung laptop. So yan lang yung source of light niya. Siyempre, maging blur rin na tayo. Pero, in fairness, nakikita pa rin yung mukha ko. May details pa rin kahit onte. So, ito naman yung worst case scenario eh. So, okay pa rin siya para sa webcam na ito. Usable siya para sa mga gustong gumamit ng webcam sa mga meetings and such. So, balik na natin yung ilaw. Medyo matagal lang siya mag-adjust sa lighting. So, nakikita nyo doon parang ang tagal niyang mag-normalize bago bumalik sa tamang ISO or exposure. So, itest din natin yung kanyang privacy shutter. Titignan natin ano itsura kapag sinara natin siya. So, pwede mo siyang isara habang nagre-record ka eh. So, ayan. So, yan yung makikita ng mga hackers kung nakasara yung webcam mo or ginamit mo yung privacy shutter ni Lenovo. So, i-open ko siya halfway para makita nyo lang yung kanyang difference. So, physical shutter talaga siya. Hindi siya software na mag-off lang yung camera mo kapag flick mo yung switch dito sa taas. So, makikita mo yung mismong cover gumagalaw. Ayan. Tapos, pag sinarado mo siya, ayan na nga, walang makikita yung tao na magre-remote control sa webcam mo. So, yan yung ating camera test para sa webcam. Since may bago nga silang keyboard, tinetest ko lang ngayon yung kanyang Legion True Strike keyboard. So far, okay naman. Masaya siyang gamitin kasi hindi siya malayo sa isang desktop layout. So, medyo madali lang mag-familiarize kung gagamitin mo yung keyboard na ito. So, ito na nga yung tunog ng keyboard para sa ating typing test. Yan yung ating typing test. So, pumunta naman tayo sa speaker test. Titest lang natin kung gaano kalakas yung speaker nito at kung anong tunog ang meron siya or kung anong quality ng speaker ng Ideapad Gaming 3i. Anong gusto mong music? Yan. So, habang pinapakinggan natin yan, mapapansin nyo rin sa screen kahit angle ko ng ganyan, onti lang yung color shifting niya kasi syempre nga IPS tong panel na ito, pero since wala tayong pang-calibrate, hindi ko pa malalaman yung accuracy niya as of now. Sa speakers, sakto lang siya, sakto lang yung loudness, and I think kung ipang-gaming nyo naman to, gagamitin nyo yung USB or yung 3.5mm jack eh.
Di naman siya sabog, though ayun nga, first impression ko pa lang naman to sa product na ito. Ang gusto kong makita nyo is yung screen ng laptop na ito. So far, since sabi ko nga kanina, okay naman yung kanyang color and contrast. Medyo na didiliman lang ako sa kanya. Naka-power saver ba tayo? Hindi. Naka-best set natin sa best performance. Ayan, naka-best performance tayo ngayon. Meron pa naman tayong 25% remaining. Ito na yung max brightness niya. So, para sa akin, medyo dim lang siya. Hindi siya masyadong maliwanag, pero I think it will get the job done kung ikakalibrate nyo pa siya. And also, hindi man masyadong issue to kung maglalaro ka lang ng games. Pero kung content creator ka, I think kailangan mo pang i-calibrate yung screen niya. Pero so far, out of the box color and contrast niya, okay naman para sa akin. So, that's it for our unboxing and overview. Tapos may onting pahapyaw ng test dito sa Gaming 3i ni Lenovo. So, para sa Ideapad Gaming 3i, first impressions ko actually, masaya gamitin yung keyboard. Okay naman yung build quality. May onting flex lang tayo dito sa screen, pero yung chassis niya is full plastic, so understandable naman yon. Yung panel niya o yung screen, medyo nadidiliman lang ako ng onte, hindi siya masyadong maliwanag, pero di pa natin malalaman kung anong meron dito pag nilaro natin or yung performance niya on gaming, so dapat yun yung abangan nyo. So guys, doon na natatapos sa ating unboxing and overview para sa Ideapad Gaming 3i. Kung gusto nyo yung video to, i-like nyo, kung hindi naman i-dislike, at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Gusto ko lang magpasalamat kay Lenovo Philippines para sa papahiram ng laptop na ito, since parang naka-almost na tayo same day as release na upload dito sa content na ito na pinapanood nyo ngayon. So maraming salamat Lenovo para doon. Kaya guys, kung iniisip nyo yung papanoorin nyo next, well, panoorin nyo muna yung L340 Gaming review namin dito. Alam ko nagustuhan nyo yon. Alam ko ito pa rin yung laging pinapanood nyo as of now, pero since may Gaming 3i na tayo, may bago na kayong aabangan. Ito naman yung YouTube recommendation. Hindi ko alam kung ano i-recommend ni YouTube, pero yun daw panoorin nyo next. So, sa gitna naman is yung ating subscribe button. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe dito sa Pinoy Rig Enthusiasts kasi libre naman yan. So, guys, doon na natatapos sa ating review, di naman review, overview and an unboxing. Kaya kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe. Maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.